renovation ng St. Augustine Building. No? Pero yung pangalawa po dyan, itong dito, no? Yung Casa de Santa Monica. Pagdating ko po dito, in-endorse ni Among Ed itong old house na dinonate ng mga pamilyang Hison, si Tatang Pepe. So yung po 2020, kasama ko yung PFC, pati na yung PPC, pindano na namin mag-fundraising para ayusin yung building, yung old house. No, mayroon na po mga tickets para sa pista. Kasi ganyan lang po tayo nakakaipon ng pera. Pag mga pista, magbibigay ka ng mga, kahit yung mga kapatid kong pari yan, pag mga pista, sinasabantala. Yan ang pagkakataon para humingi ng mga donasyon. O kaya mag-fundraising sa iba't ibang paraan. No, iba-iba. So tayo po, sinimulan na natin yon nung biglang pumutok ang pandemya. At lahat, natigil ang lahat, stand still. Sinarado nga po lahat, mga business enterprises at mga simbahan at naging simula ng mga live stream. At kami, ako bilang parish priest, anong gagawin ko doon? Saan ako kukuha ng pang-renovate? 2020. Alam niyo po, noong 2021, tinawagan ako ng nag-donate siya, Tatang Pepe. Sabi ni Tatang Pepe, Among, ba makarine nga na, kasi gaganakan king matuang bale, pota malasoya mo. At aintindihan ko, magkasakit kayong mag-fundraising kaniting pandemic, ko makakimot, ko makagado. Ba makarime among nga na, ako nang mag-donate, kay ba't ako pang pagawa? Okay mo ba kaya kakita mong? Pota, siyempre, gaganakan ako, pero pota, nanong austak nita. Iya pariguing marine. Sa mga sister, baka hindi niya intindihan. Kasi yung nag-donate po ng old house, tinawagan ako 2021. Sabi niya, naisip niya yung old house, baka masira lang. Sabi ng matanda, Among, di ba nakakaya? Sabi niya, ako nang nag-donate, ako rin magpapagawa. Okay bang akong magpagawa? Sabi niya. Sino naman po ako? Tao lang ako, marupok. Kagad bumibigay. Sige, no? At nagsimula po yan. Siyempre, very structured naman po yung ating PFC at PPC. Ang dami natin mga accountant yan. Pati yung PPC coordinator natin, account CPA. No? Kaya lahat po ng kwenta, mabubusisi. At mayroon tayong mga engineers. At lo and behold po, after a year ba? After a year. Tapos po yung in 2022 na bless. 2022, ang blessing na. Tapos ito na ngayon na, dyan po sa likod na yan, mayroong isang chapel na ginawa ng mga misyonero doon, yung kay Father Archie, Servants of the Risen Christ, dun sa Tarlac, yung mga sa monasteryo po, pinagawa yung chapel, hindi naman natapos. Kaya parang eyesore siya sa old house. Ito na naman po si Tatang Pepe. Siya ang nag-offer na gawin na rin yun. Pero hindi po ginawang chapel, kundi naging isang hall. No? Naging hall. At ngayon po, yan ang babasbasan natin, yung bagong hall. No? At alam niyo po, itong mga ito, hindi ko naman hiningi bilang pari. Hindi man ako, mahihayin po akong humingi ng tulong sa iba. Isa yan hanggang ngayon struggle ko sa buhay ko bilang pari. Yung mahiyang humingi. Pero ito po, hindi ko hiningi. Ibinigay ng Diyos. Ibinigay ng Panginoon.
Ayan, mamaya po makikita nyo. Kaya ito po yung Panginoon, ganyan siya. Nagbibigay kahit hindi hinihingi. Nagkakaloob kahit hindi inaasahan. At sa mga ganyan pong mga bagay, makikita natin, ito ang Diyos. Hindi kailanman maubusan na maibibigay sa atin. Ang ganda nga po ang ating pista ngayon, Our Lady of Perpetual Help. Saan ba kukunin ni Maria ang walang hanggang pagtulong kung di rin kung saan siya nakadikit sa Panginoon? Kung saan siya umiigib ng tulong, walang hangganan, hindi nauubusan. Sa Panginoon lamang. Kaya ito pong mga, yan, no? So yan, asahan pa natin. Sabi nga niya po doon ng birthday ko last year, asahan mo pa ang maraming biyayang ipagkakalob ng Diyos sa iyo. Kaya yun po. Anyway po, sa mamaya po may bibless yan. Sa atin po yan sa parokya ng Santa Monica, under the management of the parish. Sa lahat po ng mga servant leaders, pinag-usapan namin sa PFC, sa lahat po ng mga nagsiserve, choir, LECOM, AMDC, organisasyon, pag membro kayo dyan, naglilingkod sa simbahan, mayroon po kayong 50% discount. 50% discount sa paggamit po dito. Actually po, kahit po dito sa hall dito, pag naglilingkod kayo sa simbahan, 50% discount. Kaya pag dito po magkano ba rito? 6,000 lang yata. Mag 3,000 na lang. No. Doon po, hindi ko alam yung pricing. Pero 50% discount para sa ating lahat na naglilingkod sa simbahan. Kung kayo po yung mismong may pagdiribang, kung anak nyo na hindi nakasama, pero discounted na lang siguro. Pero hindi na 50%. At okasyon nyo, 50% discount. At siyempre po, ima-market ko to, ipatronize po natin itong mga properties natin. Ito po'y nagawa, siyempre hindi lang para mag-business ang simbahan, kundi para sa serbisyo ng nakakarami dito sa ating parokya. No, ito po'y hindi para yumaman ang parokya, no? Kundi para makatulong sa mga parishioners. At sa mismong paggamit nyo po rito, siyempre, hindi lang kayo natutunan ng parokya natin, kundi kayo mismo natutulungan nyo yung parokya. Kasi po sa kamagitan niyan, yung konting naiipon ng simbahan, magagamit pa po niya sa iba't ibang programa. No, halimbawa po ngayon, this coming weekend, dito po gaganapin yung Vicarial Youth Celebration. No. Yun pong mga bata, kaysa sa mag-solicit, kung kukunti na lang, kayang-kaya na ng pondo natin. As much as possible, marilimit yung mga paghingi-hingi ng sino-sino man. No. Kaya pag yan po, na dumami yung pondo natin, mas marami pa tayong pwedeng gawin para sa ikaunlad ng ating parokya at ng ating pananampalataya. Amen? Amen. Kaya yan po, sana kayo po lahat, ipatronize natin ang ating mga properties dito sa ating parokya. At tignan nyo, hindi lang para kay makinabang, kundi kayo mismo makatulong sa ating parokya. Amen? Amen. Kaya magsitayo na po tayong lahat ngayon at ating idulog sa paintimang kailingan, tayong lahat na hindi pinababayaan ng Panginoon, pinupuno ng hindi mabilang-bilang na biyaya. Gaganakan ing parusang miras king Jerusalem, paulining na pamanupad king amano ning Ginoo, manalangin tamong king Dios, bansa upa nakatang gitalakad ing katamong biye Kristiyano,
babo ning matatag a bato. At nga tamo pong manalangin kimbalang kayudwanan, Ginoo, pagrandaman mo ing panalangin mi. Itangan po. Para ang pakamalan na Papa, ding obispo at ding pari, ilangan sana kalupa ding tune propeta ning matuang tipan, ere sawan ipanaral ing amano ning Ginoo, ban atalakadde ing Santa Iglesia, babo ning matatagabato, ipanalangin taking Ginoo. Para king kekatang gobyerno, mo sana matulang susulat mga santing abatas. Nuneto para nala, ban mira lang pante-pante para king ikakayap ding sablang memalen, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring Kristiyano mo, king lagyo, magumpisaro sanang tapat pag-aralan ding turo ng Kristo at tuparandoreti, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, kambening kasalpantayanan, kapibabatan at kababan, italakad ta sana ing matibebye Kristiyano, babo ning bato, ning lugod ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni, aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginoo, emu paintulutan, ing sayangan mi, ing kekeng oras, king pamangawang makapagmulalang bage-bage, king lagyo mo. Nune bagus tuparan bila, ring kekang amano, king aldodoming pambibiye-biye. Ikang mabibiye at magari, manggaman, king alanganggaw.
Manalangin kay pakamalang kapataban, ting kay katamong daw, matanggap yarapaning Diyos, si panglubos mayupaya. Oy paming miglalang, king kapamilataning nuwan na Birhen Maria, pagdala kesa ng tulat, kapayapan ketiking yato, reting madu kaming ayin at panalangin, dapat baboning sabla, pagdala kesa ng die, alang kapapusan, tiyada miking kapamilatan ng Kristong ginumi, ang ginuma natilya kaya kayo, yat nayorem puso yo, pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numang kanino ipa, Diyos king alangang gadubos mayupaya, kabang parangalan miya ing nuwan na Birhen Maria. Mapalad yan dili karing sablang babaeng malabirhen, ake kang piniling maging indu, ning bugto mong anak, king kayupayan ng Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, meging tunay ng indu, ning kekang anak, abid ng tibong sala, ning meto yato. Ulinita kang beri sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya ng tuknang ngaming babye, kapurian keka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyari lang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. Bayoy may daong kusang lu, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapet, pepasalamat siya kaya ka. Pira, sunet binyene, karing kayong disipulo nga natanggapan niya iti, kung anat ka na niya. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya, at binyening kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti, kung minum ko kaniti. Iti yung kalis, ing kanakong daya, ing daya ning bay talangang tipan, ami bububu para kaya kayo, at para karing sablang tao, banketa may patawaran, laring kasalanan. Adaptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan.
Nanginig kaganakan mi uy pa, ing kamatay na pamanyab din ang may biyaning anak mo, daramya kaya kaiting tinapin, ing biyading kadis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmamayang pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan meo pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilog ayato, bang may ganap yung king lugod, kambe ng Francisco, ake kaming Papa, i Florentino, ke kaming Obispo, i Apong Arne, Magdaleno, Serrano, ing ke kaming Kura Paroko, at ding sablang pari. Ganang mula naman, ding kapatid ming piyapainawan ni Nen Subling mi, di sablang miyaw na biye, tagapan mo sana miligay mong harapan, pakaluan mo kengan, gamo keng karapat dapat maggamit kimbiya na nanggo, kaya bin mo na Birhen Maria, Induning Diyos, kaya bin sablang apostoles, sablang santos, at banal, amiging kalugod kaya kabaning panahon, pulit akat palagayan, kalata sa Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupain tutukagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggawan king halanganggan. Ngayon manalang tamit mong kapaniligan na lugod king ipa, karingamanong tiro ning Ginoo kaya katama. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaupaning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabus king kasalanan, amiligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming tarapangabos.
O ginaming sa Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ni ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Ikakapatatangan po, masyatangin ng pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kanyan. Kapayapan, kaya kanyan. Kapayapan, thank you. Ngayong malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Diyos, amiralako king kasalanan ning yato. Noon tamong kimbirana kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Dapat siya kasmay nga mana mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, ing pamamila taning indu, ning kekang bugtong ay anak, parati mingan sanang pakinabangnan. Kapamila tana, ikabus mo kami, king sablang kaligaligan, at idake mo kami king kayang kabanalan. Iti adon mi king kapamila tanang Kristong ginumi. Amen. Kibat na po ning misa, final blessing, mantatamo po kining harap na ning St. Ferdinand building na para king blessing na, kibat po mantatamo kitang gulot, kitang Casa de Santa Monica para malesen man po yung itang bayong hall, yung Luchi Farm Hall. Kibat ka rin po yung pakawasa. Kung papumama ko, menom bala pong 5 babi ang pong apulong baka. Kaya tang gulot. So kibat na po yung blessing kini, kaya tatanamang gulot, o lingatin mo nang pong i-bless keng gulot.
at kanin po yung reception tang simple. Okay. Ang ginuma natilya kaya kayo, at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, ampuning anak, ampuning banal espiritu, umeta ng iniluguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakan po salamat. Tatampo kitang harap ng St. Augustine Building.